mag-explore kami today sa Saraya Island. So, samahan nyo akong explore ang Saraya Island! Hello! Ayan, ginabi na kami. Aga pa naman. Ano mo kami 6 pa lang? Alas 6 pa lang po. Kasi masyado lang madilim. Hindi naman tayo naligaw, diba? Ano lang, masyado lang talagang malayo. So, nag-stop over kami kasi bibili kami ng yelo at saka gas fuel para sa pag-iihaw. Ano lang, gusto ko nilagay dyan. Ano papel? So, update na lang ulit later. Hello guys! Good morning! Hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi madilim. Morning light. Hi! How are you? Check na guys yung lugar. Ang ganda. Ito yung ginamit naming CR. Ang dami nagka-camping. Hello guys! Good morning! Ayan, hindi daw nakapag-vlog kagabi kasi madilim, masyadong madilim. So, pauwi na kami. Tinry namin mangisda kaso walang isda kasi masyadong mababa yung tubig. 2 hours to 2.5 hours yung papunta dito. Guys, pauwi na kami. Ang ganda dito. Ayan. So you can see, may mga bundok. Mga kalbong bundok. So, ito yung daan. Medyo ayan yung daan. Ayan. Ito yung
Nadaanan namin. Ito yung dinaanan namin kagabi. Actually, dapat uuwi na kami. Kasi nga, hindi namin makita yung daan. Yung pala, mayroong ganitong daan. Doon kami dumaan kagabi sa sa malambot na daan. So, ito, meron pala dito yung tinatawag na wet road. So, ayan, pinafollow namin yung kasama namin. So, unahan sila. Check na yung view, guys. Ang ganda. Ayan, nag-stop over kami, guys, dito sa beach. Punta tayo sa beach. Beach. Dito. Kasama naman tayo. Pipin ko yung location, guys. Para kung gusto nyo pumunta dito sa Rock. Uy. Wow! Doon kami nagpunta sa kabila. Sa pinakadulo. Nag-fishing sana kami. Kaso nga lang, walang isda. Kaya ng sasakyan dito. Sobrang lambot, no? Lambot. Ayan. Say hi! Hi! Wow! Mag-i-stay pa ba tayo? Ano kakain daw? Ha? Akala ko uuwi na. Kakain pa pala. Kakain pa dito sa beach. Kain daw sa beach. Beach. Ayun, guys. Pauwi na kami. Dito kami ngayon sa Omal Queen. Kasi bababa namin siya. Wow! Tapos, diretso uwi na. Ang kasama namin, naiwan pa kasi naliligo pa yung mga bata. Tapos, kung gusto nyo pumunta doon sa Saraya Island, siguro 2 to 3 hours. Depende sa traffic. Napakalayo. Pero ang ganda ng place. Ang ganda ng lugar. Tapos, dadaan kayo sa... Kasi pupunta pa kayo sa pinakadulo talaga. Kasi nandun sa dulo yung daan papunta dun sa Saraya Island. Tapos, dun kayo dadaan sa wet road na sinasabi nila. Wet road yung tawag nila. So, dun kayo dadaan. Tapos, dun kami nag-camping sa dulo talaga. Dulo talaga ng Saraya Island. Ganda, ang ganda ng place. Di nga lang ako nakapag-vlog ng casino. Kasi, dami namin ginawa. Naggayat kami mga pagkain na iihaw namin, ganon. So, walang time para mag-vlog. Thank you, guys! Bye-bye!